Hello mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog channel. Today, we are here in the Hidden Garden in Tanpines Street 11. Hidden Garden daw. So makikita nyo, a lot of green color, mga plants. So garden to sa ibabaw ng roof deck ng isang car park. So na-curious kasi ko, meron siya mga puno sa taas kaya pinuntahan natin. So makikita nyo, this is part of the Singapore SG Gold Green 30. So kailangan ang mga building nila is more sustainable and environmental friendly. Ito yung Hidden Garden sa taas. Tignan natin kung ano yung makikita natin dito. Let's discover this place. So let's go and see what is inside. So green. Kaya lang meron silang mga bonfire dito. Pwede mga bonfire pero hindi pwede. So green, a place need to enjoy. So bukas daling ko yung pamilya ko rito. So makikita natin ang view ng Tanpines. Natin makita yung ayun, dating bahay namin kinoconstruct na ngayon.
So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my VisLog.